Who's B-Boy King? Who's B-Boy King? What's up guys? I'm Bboy Duain. Ngayon magtuturo naman tayo ng 4-step variation with the knee and the back sweep footworks. Pero bagong lahat, please subscribe to my channel, Bboy Duain TV. Click like and click the notification bell. Come on, let's go! So yun guys, start na tayo sa ginawa natin ngayon. Ginawa natin ngayon na guys ay ibang variation naman ng 4-step. Pero combination siya ng with the knee, back sweep, and at the pump footworks. Right? Pero ngayon, ginawa ko kanina guys. So nagsimula ako kanina. Go down natin. Turn around. So yun guys. So, pwede natin gamitin ng iba't ibang klase ng go down. Pwede may mga na ganito guys. Depende sa inyo kung paano kayo mag-start sa 4-step. Pero since 4-step ang gagawin natin, ang unang gagawin is nakaganito guys. Nakasquat tayo. Depende sa inyo. Ito guys. So ganyan. After nyan, ito siya guys. Nandito sa likod yung ganyan. Ganyan. So ito yung unang magiging position. After that, then depende sa inyo kung kaliwa or kanan. Pero ako, gagawin ko is kanan papunta sa knee. Right? Here, knee. So maganda guys, nakaganyan yung kamay, nakaangat ng konti para medyo nakaangat tayo. So, ganyan. Right? One more time, from here, knee. Right. Depende sa inyo kung sa kaliwa o sa kanan. Kaya sulod na sinabi ko kanina, ang gagamitin ko ay kanan, dito sa kaliwa. Right? From here, ganyan guys, then babagsak natin to. Right? So nakaganyan na siya guys. Nakaganyan na. Right? Sa kabila naman, ganun din. Here, bagsak. Okay? Ito guys yung mag-uuna. Alam nyo tayo. Turn yan. Yung isa. Dito. Since papunta ito sa kanan, dito tayo guys. Ang kaliwa. Then, bagsak. Bagsak guys. Turn na lang tayo. Yung isang kamay, dito papunta. So, turn around. Then, angat natin to guys. Since nandito na tayo, naka-turn around from here. Turn around. Then, ilulusot na natin yung kaliwa. Ito, iangat natin. Kaliwa. Then, ulit nito. Alright? Kinarin guys. From here. From here. Bagsak. Punta na rin yung katawan natin guys. Yung kanan. Sa kaliwa. Then, turn around. Yung tuhod natin guys, i-twist natin ng konti. Then, angat na natin. Punta dito. Then, sa kabila naman guys, ganun din. From here. Yan. Then, turn around. Then, angat na naman natin to. Yung kaliwa, papunta sa kabila. Then, balik tayo dito. Okay? So, that's we call 4-step. Unang-una, hindi natin guys. From here. 1, 2, then turn around, 3, then 4, angat. Then kabila naman, 1, 2, then turn around, 3, 4. Right? Again, 1, 2, 3, 4. Kabila, 1, 2, 3, 4. So that's we call 4-step variation, back sweep, footworks. Okay? So ngayon gagawin natin, babagalan muna natin. Okay? So then, pero bago natin gawin yun guys, gawa natin ang go down. Okay? Yung ginawa ko kanina, from here, turn around, then forward, then down. So that's we call go down. Okay natin guys, from here, turn around, depende sa inyo kung kaliwa or kanan. Then go down. Then punta kami dito. 1, 2, 3, 4. Then 1,
2, 3, 4. Ngayon, gagawin natin guys. Bibilisan na natin, okay? Come on, let's go! Jump. Step. And down. Turn ulit. Turn around. Turn ulit. Turn up. So, sana may natutunan kayo guys. Tinuro natin 4-step, variation, and backflip. Para bago lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel. So, come on, let's go!